Whew. Happy New Year! Happy New Year! Labas kami, baka merong fireworks sa labas eh. Yan, kalbo, kala ko si Papa Hindi kasama nila sa home, ay sa home, sabay sa bahay. Maliwanag ng ano mo ah. Grabe. Camera mo. Mukha ko Ah. lady. Sino yun, ma? Sino yan? Haganap kami ng ano. Kasi maingay na eh, wala pang New Year. Ha, siya na ingayan oh. Happy New Year! Hindi kaya pag Nag-ano may kami? video. Nag-ano kasi kayo, ma? Kasi may mga ano dun eh, fireworks eh. Baka dun makikita. Ay, doon. Doon baka doon marami. Oo, baka marami dun. Lakad pa tayo, lakad pa tayo. Maingay, maingay. Maingay kahit saan. Naghanap lang kami ng kung saan posibleng may fireworks. May mga nagpapaputok na eh. Pero hindi namin alam kung saan meron. Sabay na. Meron sa airport oh. Lumiliwanag. Meron. Ayun. Bilisan lang natin. Bilisan lang natin kasi Ano ba? oh, 2 naka-video minutes to. na lang. Isang minuto na lang, New Year na. Habol tayo sa putukan. Ayun, kita nga sa airport. Ah, Pwede ba sana doon? mahabol natin. Mahabol natin yan. May mga fireworks eh. Ayun oh. Maganda sana sa airport. Teka, doon tayo sa airport. Takbo tayo. Malayo pa. O dito na lang. Dito na tayo. O sige, dito na tayo. Halika. Ay, wala naman ah. Happy New Year po. Saan doon? Ayun. Happy New Year po. Happy New Year po. Happy New Year. Doon meron. Baka meron sa airport. Ayun, meron sa doon, airport. sa airport. Banda. Ay, doon tayo sa kabila. Ha, lipat. Ayun, yun, doon. Searching for fireworks. Asan na? Ayun. Ayun. Oh, Wala na. iba na naman, doon na naman. Ayun o, malo. Saan? Ayun, meron doon. Saan lang meron ah. May YouTube channel kayo, kuya? Meron po. Anong channel nyo, kuya? Subscribe ko kayo. Walk Family po. WAK, tas family po. WAK. Apo, Sige, kuya. family. Ako pa rin, YouTuber na ako po. Ay, YouTuber ka na rin po. Sige Opo. po, ano pong pangalan channel ng mo YouTube? daw? Yung banan ko, I am Nathan Pugi 114. I am Nathan Pogi 114. Sige po. Mag-subscribe din kami. Ha, may YouTuber kaming kasama dito. Mga YouTuber din pala sila. Ayan. Ay, hello Ganap po, kami hello, na. hello. Ang ganda ng Happy boses New mo, Year sir. po. Ang ganda ng boses niyo. Payat kasi kuya, kaya medyo Nakita ko malaki nga. eh. Alam ko doon. Halika na. Wala na ano. Kaya, may pakunti ka to eh. Meron dun. Pakunti Restricted lang ang ah. porotot, kaya puro paputok nakikita natin eh. Ano ba yun? Wala ng fireworks. Ang ano ko sa airport meron eh. Ayun, wala. Dati meron. Hindi, ang iniisip ko lang kung meron sa airport. Maluwag. Oo. Kasi maluwag yung lugar na yan eh. Ay, yun pala, meron pong banda. Cam 7 na. Oh, sakto! Wow! Natsempohan natin ha.
tempo natin, taas pa natin. Ayun, meron dun. Pagka pinili, natin makikita ang mga tao. Yeah! Di maganda pa, di ba? Happy man. Thank you. Happy New Year. Happy New Year. Happy New Year. Tayo. Wala tayong makita ah. Wala makita. May mga konti-konti no. Pero ano. Wow. Siguro lang. Meron. Nandun na lang sa town. Meron dun sa ano oh. Meron dun. Ay, meron dun dito. Balik ko. Ayun, yun. Yan, yan. Woohoo! Konti lang. Ah. Ayaw mo? Bakit? Takot ka? Takot siya siya. Ang liwanag ng camera mo mahal. Kahit sa ano. Tapos tayo magda. Wala lang nakita. Ayun, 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 Mal. Ay. Kwitis. Kwitis lang. Wala tayong makita na ano. Hindi nila natin yung ano, buses. Ay. Ayun nga, no. Wala Oo pa nga. lang kailaw-ilaw dito na ano. Oo nga. Ang gandang tatagan dito eh. Oh. Saan pa ba dito yun? Yung ano, sa Paranaque, uso ah. Ay, doon. Oo. Kahit ang sikip-sikip doon eh. Talaga. Takbuhan talaga. Wala tayong matempo doon, no. Katong layo. Alas ano. Meron, meron doon. Wow, okay lang. Ang minuto lang. Ang minuto, segundo lang eh. Mahal na yung minuto. Wala tayong makita. Konti-konti lang. Ang tahimik sa Luwakan, no? Wala. Ano kayo kung may paputok yun? Ano, halika na? Binigyan na kami ng kapitbahay ng lusis eh. Pinati ako may nabirmon na ito. Halika na. Kaya, uwi na tayo. Wala na eh. Ika na. Hindi makita yung mga madadami. Oo. Doon sana madami oh, doon oh. Ay, doon pa. Kaso lang wala naman, hindi naman kita dito sa atin. No. Sa Aurora yun, doon sa taas. Doon kita-kita ang dami. Tulog naman yung mga tao doon. Kung saan-saan. Ano po, Happy New Year. Wala na. Tayo! Kunti-kunti oh. Tuto ka na. Oh. Ano yun? Oh, hawakan mo mabuti ha. Bigay mo. Halika na. Ayun. Huwag tayo.
Hapon sa atin. Ayun, no? Ayun, ayun. Isa lang, ano ba yan? Pabitin, pabitin. Tawad. Mahal, bilisan mo. Wala kaming makuha na ano. Fireworks talaga. Happy New Year! Oh. New Year. Happy New Year, sabi niya, ma. Ay, mahina yung signal nila, mama. New Year, mga Ay, bati kayo na Happy New Year, ma. New Year. Ma, bati kayo na Happy New Year. Happy New Year! Si Papa. Ito, Papa. Ay, nasa labas kayo? Opo, nagba-vlog kami. Walang fireworks, no? Wala halos. Tsaka tahimik dito sa Luwakan. Saan banda? Ay, doon. Saan kaya dito, no? Tapos yung ano po dito, Papa, ang lamig-lamig. Tara, lata na eh. Yan ba yun? Ay, paligap yung manaya. Allah, wag. Tara lang. Baka masilapis. Wala na ganong makita. Ay, Konti lang. Tama lang na meron. Konti lang nakita ni Ayers na putukan. Ba naman, sayang. Maingay lang, maingay. New Year, Nong. Happy New Year po. Bubudot sa sila, Ice. Budots. Ay, wala palang shoes si Ayers, ha. Oo nga, no. Oo nga, no. Nalimutan na. Another... What is this? Bubudot sa may tindahan. Bidyan ko nga. Ano? Daw, dun tayo. Saan? Mas kita pa pala dun sa atin. Ha? Doon? Doon, di ba? May mga view doon. Hindi tayo Check ano. natin yan. Meron doon eh. Oh, para lilipat dito kahit kusina, wala. Ayun, meron dun, oh. Sana, may view nga tayo doon. Bagong bahay. Kaso wala namang ano. Baka 10 minutes Ano na. bago? Pinto. Ano ang papagawa nila? Banyo? Beta? Alam mo, iniisip ko, paglabas natin dito, punong-puno ng mga sinturon ni Udas. Hindi pala uso dito yun. Ay, pwede dito mag-ano, oh. Ginawa ng kid niya, ginawa ng kid pagpaganda kita. Yan. Ay, doon, kita-kita mga view doon. Pinoy. Baka marami. Diba? Doon sa atin, doon sa labas sa atin. Oo nga. Oo nga, doon nga. Patayin ko na to? Baka Oo, i-play. Okay. Excited kami, nalis kami na. Yay! Bahala po, Min. Maninam. Ay! Ano? Pati ng pita. Pati ng pita.
Ang isip namin sa airport marami. Ay, wala. Hindi. Kapit bahay na Happy New Year! Happy New Year! Happy New Year! Happy New Year! We use balloons for fireworks. Chabi, chabi, chuchu. Chabi, chabi, chuchu. Ay, napagawa. Ayun, marami dito. Kimawa. Pero ang layo. Layo na masyado. Meron daw kanina dito. Oh. Wala na. Wala na. Wala na. Nalalapot si Uwi na Kupa. tayo. New Year, Happy New Year. New Year. Wala na. Hindi makita. Ano masabi mo sa 20, Experience sa 2020 whole experience, mahal? buong 2020? Oh, ikaw. Kahit ano. Ano ba? Parang productive pa rin naman kahit nasa bahay, tapos naglalakad-lakad sa labas, kahit papano, nakapagpaaral, mga ganon. Tsaka, naging healthy pa rin naman. Saka tuto ka magluto, no? Oo. Ah. Parang itong 2020, ang dami kong, naluto, na hindi, parang, Hindi mo normal na niluluto. oo. Nakapag-experiment, ganon. Pa. Ako masabi sa 2020, as din, productive din kasi, di ba, ang target ko, 52 na videos lang sa isang taon. Tapos at least maka 100 subscriber tayo sa YouTube, no? Nag 259 tayo kanina eh. 159. Tapos, parang more than 50 yung na-upload natin kasi may time na twice a week tayo nag-upload. Minsan thrice a week pa nga eh. Oh. Ang target ko next year, 104 videos sa isang buong taon. So parang twice a week siya na-upload. Tapos ano ba? Siguro targetin natin 500 subscribers siguro. Yan. Kasi 70 natapos tayo ng 30 subscribers last year eh. Ngayon 259. Tapos may konting bentang SDF. Inangkat di tayo nagbebenta masyado. May mga bumibili pa rin loyal customer. Tapos yung Bliss 22, di ba? Yun, okay din yun. Tapos si SSLT, meron pa magkakaroon pa ng kapatid. Yes. Lalaki na naman. Oo. Ano pa ba? Ayun, healthy tayo. Tingin ko ngayon 2021. Anong New Year's resolution mo? Sa akin, wala akong New Year's resolution kasi every time na New Year's resolution ako, hindi ko naman nagagawa. Kaya siguro, gawa lang ng gawa kung ano yung masaya ka. Yun lang. Eh, paano ba yan? Ito. Ikaw, anong masabi mo? Ay! Ayun, sumabay. Muntik na. Ano? Ako ngayong 2021, siguro ano pa din, maging productive pa rin. Siguro, consistency lang sa paggawa. Kasi may time na wala talaga akong ginagawa. Kasi yun, mga project, yung minimalism, yan, mas gusto kong targetin na mas mag-less yung damit. Ano pa ba?
Siguro yung mag-practice pa nag-edit ng maayos. At Yeah. maging mas mabuting ama, mas maging handa. Yan. Kasi, siyempre, napupuno din tayo, napapalo natin ng konti. Ano? Ah! Ayun, tawa. Ay, tawa na. Tawa. Ah. Taba ako, Ingay niya, nagbakasyon sabi. lang. Oh. Nagbakasyon lang, tumaba na naman ako. Pamiyat. Sige, sa mga nanonood, nag-subscribe. Ito lang, hindi na gano'ng napapanood yung videos natin kasi parang less than 100 na yung nanonood ngayon. Dati, 100 per video, ganun, average. Ngayon, less than 100 na. Siguro talagang busy na yung mga tao. At wala nang ginagawa. Ay, nagtatrabaho, naghanap buhay. Kaya, hindi na gano'ng nakakanood. At ano ba? Tuloy-tuloy lang. Target ko kasi 5 years. At least 1,000 subscriber din. 5 years. Kaya 10,000 kung kaya, di ba? 10,000 subscribers sa 5 years. So, 10 years. Ano ba? Gawa lang ng gawa naman. No? Ng baby ba yun? O? Hindi na. Baby ulit. Ano ba? Wala naman ako masabi. Wala na. See you on 2021. Ay, 2021 na. 2021 na. Ang upload nito siguro February pa. Apat na tayo. Sa 2021. Oo nga, no? Ay, sa malapit na. Oo. Ano na, wak. Ganun na yung ano natin. Wak! Wak. Ay, ano yan? Inaamoy mo. Inaamoy mo yan. Ano yan? Ah. Hello? Ito mo inaamoy. Papa mo yan?